Gagawa tayo ng boiled icing. Most requested icing kasi budget friendly siya. First we need is 1 cup of egg whites. Make sure po na walang yolk. And make sure na yung paglalagyan yung bowl is free of oil, water, or any basta yung 1 cup of water, half teaspoon of cream of tartar. Ganito po siya. Ganito po yung itsura ng cream of tartar. Nabibili po sa sa grocery, sa may spices. 2.5 cup of sugar. Ilalagay natin yung water dito. Papakuluan natin siya. 1 cup and 2.5 cup of medium fire lang po. Medium fire. Pakuluan lang po natin siya hanggang sa may parang syrup. Tapos yung may mga bubbles na malalaki. Antayin nyo lang po yun. Tapos, okay na po. Makikita nyo po mamaya, magbabubbles siya ng malalaki. Huwag nyo pong hahaluin, ha. Maglalagay din po tayo ng calamansi juice. 1 teaspoon. Para po matanggal yung lansa ng egg whites mamaya. Para hindi po malansa. Yun po palang egg yolk niya kanina, ginawa ko pong yema. Yan po, yema. Pang filling po sa sa cake. Yan po yung mga ginawa kong chiffon kanina. Kung gusto niyo po yung recipe ng chiffon, ilalagay ko po mamaya sa description box. Habang kumukulo po yung water and sugar mixture, ibibit na po natin tong ating egg whites. Lagay lang po natin dyan. Then, ibit natin. Ito po pala, kabibili ko po pala itong Hanabishi from Manila pa to. Bili ko po dito is 4 knife. Beat lang po natin sa high speed. Ilalagay na po natin ang half teaspoon ng cream of tartar. Huwag niyo po itong i-skip ha, yung cream of tartar, kasi hindi talaga magiging okay yung boiled icing nyo pag walang cream of tartar eh. Ewan ko lang kung pwede yung mga substitute, pero never ko pa rin na-try kasi sabi nila yun daw yung nagpapa-stabilize ng egg whites, kaya yun yung ginagamit. Yung mga substitute, ewan ko lang po, hindi ko pa po na-try eh. Basta don't skip po talaga yung cream of tartar. Half teaspoon po yun. Tapos beat lang po hanggang sa maging soft peak. Ayan. Pag ganito na po, okay na po. Kasi ibibit pa rin naman. Soft peak. Ayan po. Soft peak. Yan na po. Ganito na po yung itsura ng ating sugar and water mixture. Mabagal na po yung pagkulo niya. So, pwede na po yan. Ilalagay na po natin siya sa egg whites and cream of tartar mixture. Gradually lang po yung paglagay, hindi po isahan na. Konti-konti lang po para ma-mix. I-beat na po natin ulit.
ayan, ito na po ang ating boiled icing, stable boiled icing. Ayan. Ito na. May boiled icing ka na, girl. Try natin siyang i-pipe na gusto nila. Ayan. Lalagay tayo sa aking tip, sa aking piping bag pala. Girl. Yan ang ating boiled icing. Pwede din nyo pong lagyan ng food color. I use Ferna liquid food coloring. Nalagyan ko yung kamay ko. Pink and violet. Tayo ng flour. Ayaw mag-focus, girl. Ating flour. Since wala tayong cupcake, nakita niyo ba? Tulak na natin siya. Pang flour naman. Hindi siya nagpo-focus. Ganun din na flour yung nagawa ko. Ayan. See? Very stable. Border ng cake. Ayan siya. Pero ako, girl, hindi yan mahuhulog. Ito na. Nagawa natin. Piping bag. Guntingin lang natin. Konti lang. Liit lang. Ang sulat. Ayan. Ang aking sulat. Pwede siya pansulat, guys. Yung mga nagawa nating designs. Ang boiled icing. So, I hope may natutunan kayo. And from me, I wanna share my knowledge. Kahit na hindi naman ako magaling. So, please like, share, and subscribe this video. And click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Adios! Thank you!